ito ngayon guys, gagawa na tayo ng video para mag-test ng actual antenna. Gamit pa rin yung nano BNA natin. Ito, testing natin itong mga antenna na ito, kung saan siya, kung okay ba siya sa frequency na gagamitin natin para laging safe ang antenna ng ating mga radyo. So, umpisa na natin. Open muna natin to. Nano BNA. The stylus. So, first thing, yung range. Ito muna. Display. Display. Back. Display. Format. Nagawin natin sa SWR. Yan. Tapos yung range. Yung range nito, ito, start frequency, tsaka kung saan siya, end frequency. Ito. So, paglagay dyan, back, ito, stimulus, start frequency, type mo ang start frequency, 1, 3, 6, ay, mali, back. 136 megahertz. Tapos yung stop naman, stop frequency, lagyan na lang natin ng 500 megahertz. So megahertz, so ito na ang range natin ay 136 to 500 megahertz. So subukan na natin maglagay ng antenna. So unahin natin to ito, kulay gold na antenna. Subukan natin. Sagpak na natin siya. Tignan natin kung tama ang sukat niya. Itong antenna ay, ang range niya ay pang VHF. So, tignan natin. Pang VHF nga. So, itong nakikita niya, yung dalawang wave na yan, yan yung saan siya pwede. Ito, tsaka ito. Ayan, ito. Wave na yan, tsaka yun. So, yung antenna nito ay nakatono sa, pwede siya sa dun. Sa, ayan, tignan nyo sir, napapansin nyo, yung nasa taas. Ayan yung frequency kung saan siya makakatono. Pero itong antenna natin ngayon ay VHF. Pero may nakikita rin siyang ano, kung pwede rin siyang pwedeng gamitin. Ayan, sa 390. So, punta na natin yung VHF. Ito lang. Scroll lang natin to. From left. Left. Yun. So, itong antenna na ito ay naka-tune sa 157. Exact. Kung gusto nyo ito lang ang makita, palitan lang natin expansion. Expansion. Span. Span. 60. 60 na lang. 60. Range. Tapos palitan natin yung range. Start frequency. 136. Kasi VHF lang siya. Megahertz. Tapos yung stop frequency natin, gawin na lang natin nasa 170 megahertz. Yan. Para makita natin yung kung saan siya talaga nakatono. Yan sir. Scroll natin, mga sir. Yan. Tignan nyo habang in-scroll ko, nagbabago ang frequency dun sa taas. Yun. Makita natin yung exact frequency niya. Yung SWR nga, ito. Yan. Diyan siya nakatune. Diyan yung exact tune ng antenna na to. Yan natin sa iba. 150. 136 daw eh. 36 to 174. So tingnan natin to hanggang ano lang siguro sa akin ang pag SW ko hanggang 1.7 lang sana maganda eh. Pero so, portable naman to, pwede naman siyang maging 2.5. So malayo na siya sa 136, malayo na sa 136. So, dito lang 1.4
142 142 lagyan ulit na sa 2.5 ito 168 dyan slip tong antena na to. So okay, BHF sya, nga lang yung magandang gamitin to dito sa center frequency nya. Ayan, 1.57 pang marine siguro, pwede to marine radio 15 kasi marine 156157. Ayan, okay, silipat tayo ng ibang antena. Dito naman tayo sa dual band antenna sa mga China radio. Testing natin. Tignan natin kung tama nga to, dual band. Magkakabit yan ng antenna ulit, balik natin yung range niya kanina. So start 136 megahertz, stop 500 para makita natin yung UHF tsaka BHF nga megahertz. Yun, yung dalawang wave na yan, dyan sya, dito sa BHF, ito naman yung sa UHF. Tignan natin kung saan to nakatono, tong antenna na to sa BHF. So, hindi natin makita. Dito muna tayo. Ito muna titignan natin. So, ang range, magiging range natin ay stop 136 megahertz. So, let's say, stop natin sa 170 megahertz. Yun. Kung saan siya mababa. Ito kayong SWR niya. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pataas. Kaya habang ililipat-lipat natin to, yung frequency nya nagbabago rin sa taas. Ito, yan, tignan natin to kung saan nakatono. Yan, 150 yung pinakamababang SWR, dun sya. Yun, ito, oh, almost 151 sa 151 sya. Yan. Ayan din, range, ayan, 1.9, safe pa yan, ayan, 2, safe pa, 140, so, 1, ayan, 2159, pero, gusto lang natin malam kung saan siya nakatono, 151, 150, sa BHF. Sa UHF naman tayo, balik natin ulit sa 1, 3, di na, titignan natin yung UHF nya, 400, start natin sa 400 megahertz, tapos stop natin sa 500 megahertz. Wala din natin makita. So balik natin dun sa start frequency nya, 136 megahertz, stop 500. Ayun, ito siya, kita naman. Ayan, zero. So itong antenna to ay nakatono sa 400, yung dual band antenna to, 400, 1.1, 1.9, 398 pa nga pero sa 400 naman siya naka, tingnan na yung 400. Doon kasi siya naka, nakalagay itong antenna natin sa dual band. Kaya sa 400 siya nakatono. So save niya sa 450, 470 nga. Ayan, 470. Okay. Test pa tayo ng iba. Test natin itong maliit na antenna. Ito.
Tignan natin ito. Ito kasi yung libre na ano eh, kasama minsan dun sa mga China radio. Check natin ito. Ayun. So, ito. Dito siya nakatono. Hanapin natin kung siya nakatono. So, nakatono to sa 330. So, di pangas siya gamitin sa dual. Di siya dual band. Nakikita niyo, sir, mga sir. Isang wave lang ang ano niya. Wala siya sa, walang BHF. So, pag gagamit ka ng radio, huwag yung gamitin ito sa BHF. Masisira lang ang radio niya. So, ito nakatono to sa 365. Wala pa nga sa UHF eh. Pwedeng gamitin sa UHF sa 400. Ayan o. So, pag sa UHF lang. Pero, di rin safe eh. So, huwag nyo lang itong gamitin. Kamasira pa radio niya. Okay. So, ano pa? Nagpa tayo ng iba. Ito, 350 to. 350 MHz. Check natin ito. Tignan natin kung saan ta 350 nga siya. Ngayon. Ha? Diba? Kita kagad. Baba natin. Ayun. Ha? 350. Yan. Safe shot si... Nakatono to sa 354. Yan. Tignan natin kung saan sa safe pa rin siya sa... Kasi itong antenna to ay 350. 390. 390 ba? Tignan natin. O, 390. Ayan, o, 390. Safe pa siya. 2.5. Portable lang naman. Pero pag base, pag mag-check kayo ng base ng SWR, siguro gamitin niya hanggang 1.75 lang. Kasi, sa base kasi, masyadong mataas na yung binubog ang output nun eh. So, sa portable, okay lang. Kahit 2.5, safe pa siya. Ayan, 390. So, okay ito sa 350 na radio. Okay. Ano pang antena ng tetestingin natin? Ito, Korea antena. Ito naman ay BHF. Tingnan na sa Korea radio. Portable radio. Damn scope. Tingnan natin ah. Pwede pa yata sa... Tingnan natin yung BHF yung muna. Itong wave na to. Ayun. Up, 160. 165. 155. Data natin, mga sir. Start frequency, 136. Minsan sumasablay eh. Start, 136 MHz. Stop is 170. Ayun, sub natin, span natin. Span para lumit siya, makita natin yung wave. Subukan natin 60 MHz. Nawala. Center pala na pindot ko. 136. Nawala. Balik tayo dun sa ano. 136 MHz. Stop. 170 MHz. And then, nakita na natin. Tignan natin kung saan yung center frequency niya sa BHF. Yeah, 160 nga. Tignan natin kung hanggang saan ang minimum frequency na pwedeng gamitin. 2.5, 2.5, 2.5. Yan. 150. So, maganda siyang gamitin sa 150. Ay, pinakamababang ano niya, 150. Pero pinakamagandang antena gamitin to ay nasa 16 na may SWR. Pangit naman, almost perfect dito sa 162.
mga 62.5. Okay? So, thank you nga pala guys sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video ito. Sana magkaroon kayo nitong aparato na to para matesting nyo yung mga antena nyo. Antena nyo dyan na ginagamit para malaman nyo kung naka-tune ba yung ginagamit yung antena. Okay, maraming salamat.